Hi guys, andito na tayo. Nakauwi na tayo. So nakabili na tayo, ayan na. Hi, say hi baby. Hi! It's baby Wewe. Kumakain ka ng seaweed. Yan, so andito tayo. So magluluto tayo ng kimchi rice. So this is a vlog on how to, this was taught by my workmate, so I asked her about the steps. Ate Maris, so ayan. Let's start. And here's the ingredient: garlic, onions, kimchi, pepper, oyster sauce, yun yung gagamitin ko. Samjang, soybean paste, and a little bit of baboy. So yun lang, ayun, chena lang yan, chena bagi lang yung mga yan. Okay, let's start. Kawali malaki, syempre. The first thing we have to do is to, syempre, maglagay ka ng oil, pati lang. Pwede na yun, no? Okay, kalat na. Tabi ng ano, okay? Ayun o. Tabi ng TV. Una, igisa natin ang bawang at sibuyas. Bawang muna para bawang. By the way guys, this is my first time doing this, so hindi ako sigurado sa ginagawa ko. Bango, di ba? At susunod ang sibuyas. Siyempre. Pogi daddy. Oh, right. Susunod, ilagay ang pork. So, ayan. Pork yung ginagawa namin. Pork, yan po. Okay. Una, pakuloyin nyo muna pala ang pork. So. Tapos lagyan na natin ng samjang. And samjang. Soybean paste, alright. Siyempre na yan. Konting oyster sauce. Gusto natin ng konti. Bango pa lang. Nagutom na ako. Ano na ako? Lagyan na natin ang kimchi. Lagyan natin yung kimchi. Since ano na siya, luto-luto na siya, ay putol-putol na siya, hindi natin kailangan lutuin or gupitan. Oh my gosh. Huwag kang makialam ate. Huwag kang kakain, uuwi namin to. Ayun, sumabagal tayong kuwilot. So dadagdagan natin ang konting kimchi. Kasi kinakain na ng asawa ko, baka magubos niya. Kinakain niya, behind backstage. Backstage. Palawin lang natin. Bobo taya. Bobo may abi ako. This is fried and this is newly cooked rice. And we're gonna put it. This one. We're gonna put a little bit first. Then muna. Tapos ito sa bang ating kimchi rice. Tingnan natin matapos ang kimchi rice natin.
By the way, kung inulit ko, like, comment. Di ba? Like or comment. Then subscribe. Tatlo po kami kakain yan. Parang kulang yung kimchi. Hindi. Kasi yung isa. Sige, sabihin mo doon para magigibay bahay mo ulit. Pasensya nyo na po yung kimchi yung buka. Hindi na namin ginibay. Ano nakata na kayo? Pepe, pamit tayo, di ba? Hindi. Papel. Wala pa dyan. Siguro na ako. Pepper. Pepper. Yun yung pinapanood ni May Pepper eh, si Pepper Pig. Uling. Tapos si Mama. Alright, ito na yung panglasa kutsara namin. Tikman natin. Medyo malamig. Luto na siya. At luto na siya. Wait lang. How is it? Ipapawas ko. Saka, ay, kita na naman ngayon eh. Dati ito yung mga face mo. Tubig! Ang nasa pagkakaw mo, tubig.